Hi everyone, my name is Paula and welcome to my YouTube channel. And for today's video ay sasamahan niyo po ako na mag-prepare and magluto ng Lumpiang Shanghai. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para palagi kayong updated sa mga bagong videos ko. So, simulan na natin. Unang ingredients po na kailangan natin ay itong ground pork, yung carrots natin. Meron tayong itlog, meron din tayong red bell pepper. So, meron tayong garlic, onions, and meron tayong spring onion, and meron din tayong kinchay. Syempre, itong lumpia wrapper, and pepper, yung last, yung salt. So, mamaya po sa pagluto natin, kailangan po tayong gumamit ng mantika. So, i-chop ko po muna yung mga sibuyas, din yung mga garlic. Guys, dapat mag-iingat po kayo pag nag-chop po kayo ng mga ganito. Baka hindi niyo po namamalayan, iba na po pala yung nahihiwa niyo, yung daliri niyo na pala, yung kuko ng daliri niyo. Naghugas na po pala ako ng kamay. Baka akalain niyo hindi po ako naghugas ng kamay. Naghugas na po ako ng kamay. Actually guys, nahilig po akong magluto. Gusto ko kasi guys sa ulam, ako yung nagluluto para makakatipid tayo. Guys, hugasan ko lang itong mga... So, mamaya ko na lang pala ito hugasan. Itong lumpia, isa po ito sa pinaka-paborito ko. Ang sarap niya guys, kahit walang kanin. Ang sarap niyang papakun lang. So guys, hugasan ko lang ito. Finally! Guys, dahan-dahan na kayo sa paghiwa. Kaysa baka, dapat ganito guys. Dapat ganito yung ano nyo. Itutulak nyo yung daliri nyo sa kutsilyo. Tapos ng sibuyas guys. Pinapaiyak niya ako. Magmi-mix na tayo. Uunahin natin itong ground pork. So, syempre, itong carrot, pinaghalo ko na pala yung spring onions tsaka yung kinchay kanina. So, pinaghalo ko na siya dito sa isang lagayan. Onion, garlic, at saka yung red bell pepper. Lalagay tayo ng itlog. Lalagay din natin tong salt. Pwede din po kayo maglagay ng magic sarap. Pero sa akin, gusto ko po salt lang, okay na. Lalagay din natin tong pepper. Kasi gusto ko siyang kamayin para mahalo ko talaga siya ng maayos. So, gagamit tayo ng gloves. Naghugas naman ako guys, pero mas mabuti na yung sigurado tayo. So, dito lang, babasahin natin yung dugo dito. Guys, pasok. Tapos konting bitin dito. Ito na lang siya guys at malapit na akong matapos. So ito, meron pa tayong tatlo dito. Isa, dalawa, tatlo. So tatlong wrapper na lang at matatapos na tayo. So ito na lang yung natitirang laman. Tabasan natin yung dulo. Dito guys, sinikitan lang natin siya.
dira. Ang pinta kanunay, kay napay COVID, kini man silig pabadlong, hindi ka naman si ginawas ha. Take po taka sa balay, di kasi yung pabadlong. Shout out din ako ng mga taga-Davao dira, ng mga gwapa. Sa kuwang pamilya, o pamilya sa kuwang asawa, shout out na ako. Mga din siya guys. Pumanag yun ka. So ito na talaga guys, tapos na talaga tayo. Hindi mo lang siya ibalot guys para maging manis. Bili-bili na po kayo ng aking lumpia Shanghai. Oh no! Ito na siya guys. So ipiprito na natin siya. 40 pesos po yung nagawa ko. So guys, pwede na siyang iprito. Ipiprito na natin siya. Magpapainit muna tayo ng mantika. And I'll be right back. So, lagyan natin ng mantika. Medyo mainit na siya. So, damihan natin yung mantika guys para ma-deep fry. So, ayan guys, mainit na yung mantika. Lalagay na tayo ng Lumpiang Shanghai. Dapat guys, hindi masyadong mainit yung mantika nyo para hindi mabilis masunog. Pag golden brown na siya, so pwede na siyang kunin. So ito na guys, golden brown na siya. Ito na po yung finished product natin. Ating lumpiang Shanghai. Tikman na natin. Masarap. Crispy. Thank you for watching guys, and please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para palagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Bye!